So, gagawa tayo ng tutorial para sa mga bagong gold agent natin. So, kasi may mga tanong paano nila o paano makaka-register yung mga players. So, ganito lang po. So, nasa dashboard ka. Yung copy referral link, yan, i-click lang nila, then okay, tapos send nyo na lang sa kahit kung saan nyo forward, pwede sa Viber, WhatsApp, tsaka sa usually naman sa Messenger to. Yan, press nyo lang, then paste, then send. Ayan. So, ito na-receive ng player. Ito yung referral link nyo. So, player naman is i-click nyo yan. And then, lalabas tong referral link nyo. Then, ayan. Mag-register na lang siya as a player. New account. Then, after na ma-fill up nyo yan, mag-click register na lang siya. Then, ang gagawin naman niya is i-message ka niya na pa-activate niya yung account niya. So, ikaw naman is punta ka for approvals. Yan. Tick mo na yung for approvals dyan. Then, lalabas na yung kung sino yung nag-request. Ayan, Then, activate mo na lang. Yun lang po. Salamat.